Good day parents! This video is a walkthrough on how to use the Vsmart LMS Library. Ito po ang sagot sa mga tanong na saan at paano isasubmit ang outputs ng mga bata. Before we proceed to the panel, I have prepared a summary na pwede nyo pong screenshot maya-maya lamang. Please be reminded also na kailangan pong ma-establish ito before we officially start our class sa August 24. The first one, use Google Chrome as the default browser. Pwede naman pong gumamit ng ibang browser pero according kay Vsmart, meron pong history ng lag sa ibang browser. Login, gamit po yung URL lms.vsmart.com. Third, save password para po hindi pa ulit-ulit na mag-enter yung mga bata ng kanilang username and password. Go to the library, create a main folders. So, meron po tayong 5 subjects: Mathematics, Science, English, Filipino, and Araling Panlipunan. Yung magiging format po ng file name ng folder ay kagaya nito: subject, yung grade level, underscore, and then pangalan po ng bata. Within the main folders po, kinakailangan din natin mag-create ng subfolders for quizzes, assignments, project, exams, and outputs. Kapag na-set na po yung main folders and then subfolders, kinakailangan pong i-share sa subject teacher and then i-allow yung lahat ng permissions. Napunta na po tayo sa Vsmart LMS panel. At this moment po, i-navigate na natin ang Vsmart LMS. Pero bago po yun, isa muna pong suggestion. Para po mabilis ma-locate ng mga bata ang kanilang mga files na kakailanganin, ay suggest po na gumawa kayo o ang mga bata ng folders po nila, and within the folder po ay yung folders ng mga subjects kagaya nito, at sa loob po ng mga folders ng bawat subject ay subfolders po ng assignment, exams, outputs, project, and quizzes po. Okay, para po pagdating natin sa Vsmart Library, mas mabilis po natin mahanap yung mga files. So again, ang default browser po na pinapagamit ay ang Google Chrome. Na-type the URL lms.vsmart.ph. Make sure din po na naka-bookmark na yung mga websites na kakailangan ng mga bata, kagaya po ng Vsmart LMS. So, all you need to do is to click the star icon po na nandito para po ma-add siya sa bookmark. Kagaya po nito, mapupunta na po siya sa tab ni Google. Now, gamit po yung credentials ng mga bata, username and password. Okay, mag-login lang po tayo. Enter the username, password, and then login. Kapag nag-prompt po para i-save yung password, mas maganda po para mabilis ma-remember ni Google yung password at hindi na sila magta-type ng username or ng password. Sa landing page po ni Vsmart LMS, makikita po dito sa tabs yung ating library. Under library, pupunta po tayo sa my files. So, meron na po akong examples dito ng mga main folders. Again, yung file name po ng mga main folders natin, subject, grade level, underscore, and then pangalan. So, paano po ba mag-create ng mga main folders? On the right side of your screen po ay merong add folder option. So, halimbawa po mag-add tayo dito. For example, meron tayong history subject, grade 5. Okay. So, dito na po yun. Now, para po maka-create ng subfolders, i-click lang po yung folder na yon. And then, ulitin lang po yung steps. On the right side, add folder, my assignment, my outputs,
my project, my quizzes, my exams. Okay, as you can see, wala pa po itong laman ng mga subfolders. Para makabalik po sa Home tab ni Library, click lang po natin itong Home sa left side. Ito po ay first time nyo lang gagawin. Kapag hinover po natin yung cursor sa About Folders, lumalabas po ang options na ito. So under this option po, meron tayong Share. Click lang po yung Share option. Then Share to User. Hanapin po yung school natin. So type Center for Creative Learners of San Pedro. Okay, so lalabas po ito. And then select User. Hanapin po pangalan ni teacher. Para mabilis po mahanap ang pangalan ni teacher, type TR, short for teacher. So, andito po si Teacher Joanna, si Teacher Frazy, and then si Teacher Mel. So, halimbawa, share natin to kay Teacher Mel. And then permissions, lahat lang po ito ay i-check natin. And then okay. Okay, so ito pong history 5_Mel ay na-share na po natin kay teacher. Lahat po ng mga files na ilalagay dito ng mga bata, i-upload po ng mga bata, automatic po makikita ni teacher. Na paano po ba mag-upload ng mga files? So, open lang po yung folder na yon. Then, under the subfolders, halimbawa po magdadagdag tayo or mag-upload tayo ng quiz. So, kanina po, nag-create na tayo ng folders na nasa mismong desktop. So, paano po ba mag-upload ng mga files? So, history, open, and then, example po, my quizzes. Click lang po yan. And then, on the right side, andito po yung upload option. Click lang po yan. Then, mag-pop up po itong notification. Paalala lang po na ang maximum file size po ng uploads natin is 10 megabytes at hanggang 3 files lamang po. Kung susobra po sa 10 megabytes, ang 2 o 3 files, pwede naman pong paisa-isa. Kung sakasakali po na sobrang laki talaga ng file size ng isang file or ng isang document, probably ang workaround natin dito ay through Google Drive. So, click lang po ito and then i-locate po yung folders po ng mga bata. Kagaya ng sabi ko kanina, mas magiging madali po sa mga bata kung meron po silang sariling folders. Okay? So, halimbawa po, sa mathematics, okay, my quizzes. Okay, sa paggawa naman po ng file name ng mga bata, kahit ano pong file yun, document, PowerPoint, video, pictures, mas magiging madali po sa part ng bata and then sa part na rin po ng teacher sa pag-locate ng mga files kung susundan po ang ganitong format ng file name. Okay. First quarter, for example, underscore quiz kung pang ilan. So, kung ito po ay under ng fourth quarter, so ang maging file name po is fourth quarter underscore quiz or assignment project kung ano man po. And then kung pang ilan na po iyon. Okay, so click lamang po. And then open. Andito na po. And then upload. So since kanina po ay na-share na natin to kay teacher, there's no need po para i-share ulit siya. Dahil again, after po natin ma-share itong main folder sa teacher, lahat po ng ipapasok na files dito ay makikita agad ni teacher. Question, bakit po parents o bata ang kinakailangang gumawa nitong mga main folders at hindi po si teacher? Kasi po, kapag si teacher po ang gumawa ng mga main folders na to and then share lang kay student, mawawala po ang upload option na nandito. Meaning, hindi po makakapag-upload ng mga files ang mga bata. At the same time, kung bakit po bata or parents po ang gagawa nitong mga folders, para po ang full control ay nasa inyo.
Ayan lamang po, and thank you.